Why? Because you don't have this. You don't have this. You don't have knowledge. You don't have education. All you want to do is get the money and spend it. Ang gisulti nila, one day billionaire. Millionaire. Yo! Ayun! Hello mga kadods! Welcome back na naman sa ating YouTube channel mga kadods. Ayan, nandito na naman po ang inyong kaibigan, si Fredrick Cruda. Isang mapagpalang gabi, mapagpalang araw, mapagpalang umaga, mapagpalang tanghali po sa inyong lahat. Ayan, nandito na naman po ang inyong kaibigan, si Fredrick Cruda. Isang panibagong video, isang panibagong reaction video na naman po tungkol sa ating mga idol natin dyan sa mundo ng boxing. Ayan mga kadods, isang napakainit at napakatinding wristback ni Nonito Donaire mga kadods ang i-react natin ngayon. Kasi alam nyo naman sa issue ngayon, yung labanan ni Donaire at saka ni John Real Casimiro, Cuadro Alas. Ayan, Cuadro Alas lang ang malakas. Ayan mga kadods, yan po ang i-react natin ngayon mga kadods. Kasi may mga respect si Donaire, may mga sinasabi si Donaire. Ayan, napakatinding mga ano mga kadods, mga binibitawang mga salita ni Donaire mga kadods. So ayan, kung bago pa lang po kayo sa aking channel, huwag niyo pong kalimutan na pindutin ang subscribe button at i-click mga kadods ang ating notification bell para maging updated tayo sa mga i-upload ni Fredrick Cruda. Ayan, buhay Saudi pa rin tayo mga kadods. So ngayon mga kadods, ipapakita ko sa inyo ang wristback ni Nonito Donaire laban kay John Real Casimiro. Cuadro Alas lang ang malakas. Ayun. Ito na. You have the money, it disappears. You get guys like me who invest it, who makes more money. If you knew how much you were getting paid, you would understand. Just a thing. Ang masabi ko lang, Pilipino tayo. Dapat magbibigay tayo ng respeto sa isa't isa. Tuloy ba ang Casimiro versus Donaire? No, we're done. But Casimiro, get the fuck out of here. Listen, first and foremost, I made the fight happen. They're disrespectful. And first and foremost, I will always protect my wife and my family beyond anything. I don't care about becoming undisputed if you disrespect my wife. I will make you pay 100%. I am not all about that. I'm not about the money. I'm not about all the fame. When you have something to say about my wife and my family, first and foremost, that's my respect to my family, and I will always protect my family. No matter who you are, if you disrespect my family, I will come after you. And however that may be, it can be me fighting you or not, because you make more money than me. You make more money when you fight me. If I say no, you don't get. Okay, I have control. And just to let you know, whoever it is, Casimiro, Sean Givens, Memo Heredia. All right. I'm not an angry person, but I am now. I don't curse at people, but I am now. Why? Because you disrespected my family. I never disrespected your family. I never disrespected any one of your people. I've always been respectful. But you come and disrespect my family when I'm nice to you and giving you this opportunity to make more money, to make the Philippines get out there, that people in the Philippines are much more than being poor
and we are not just Manny Pacquiao and myself and everybody else. We are more than that. And that's why I came to challenge this fight, Filipino versus Filipino, because we are more than that. But you come and disrespect my family, it's a different story. You ain't getting paid for me. I ain't giving you. It's a different story. And you can see, I'm very angry, and I don't get angry. I've always been very respectful to anybody, to everybody. But you disrespect me, we have a problem. Now, I want you to say that to my face. Why is it that when I'm in front of you guys, Sean Givens, Memo, Casimiro, why are you guys playing with me and being smiley in front of my face? Say it to my face. Be brave. Be courageous. Because I will give you the same. But you guys are a bunch of... You can say it to myself, to everybody out there. I don't talk this way, but I'm going to talk to this way. Because you know why? You have offended me. Yo! Ayun mga kadods. Nakikita nyo yung... Risback ni Nonito Donaire mga kadods, and napipil ko at nakikita ko sa mukha ni Nonito Donaire mga kadods, eh siguro kung andyan lang, malapit lang siguro si Janriel Casimiro doon mga kadods, eh siguro nagsapakan na siguro yung mga kadods. Ayan, nakita natin yung mga reaction nila, yung bawat kampo, banatan sa ano, pero parang sa tingin ko mga kadods, parang lumalabo na talaga na matuloy yung laban nila mga kadods. Dati-dati, nung mga nakarang araw, eh, sabi ko nga, parang 50-50 matuloy yung laban nila. Ngayon, parang mga ano na lang siguro. 80% na hindi matuloy at 20% lang ang chance na matutuloy mga kadods yung laban nila. Kasi kinansil na ni Nonito Donaire, tapos... ang dami pang mga ano, ang daming mga demand ni Donaire kasi siya yung ano, parang siya ata yung nakakaangat, siya yung may hawak ng ano, ng belt na yon. So siguro siya yung sa kanya mga decision ang sinusunod. So ayan, ang daming demand, gusto nila mag-sorry, tapos ano pa ba yung mga ano niya, tapos yung inaano doon ni Casimiro yung pamilya ni Donaire. Maraming, parang maraming ano na mga kadods, parang kumbaga para sa akin na mga kadods, isang ordinaryong tao lang, isang ordinaryong tagahanga lang. Parang sa tingin ko, wala na chance ata na, no? Wala na talagang chance siguro na lalaban pa si Donaire sa mga nangyayari ngayon sa kanilang bawat kampo nila. Kasi... ewan ko mga kadods, eh, parang may halong takot ba, o para sa akin may halong takot ba, o siguro nag-aano lang siguro si Donaire na makipag-rematch siya kay Naoya, kasi doon kay Naoya siguro malaki yung kikitain niya doon kaysa kay Casimiro. Pero ang sabi niya, pag nilalabanan daw niya si Casimiro, swerte daw ni Casimiro kasi si Casimiro, malaki daw yung kikitain niya. Tapos si Donaire, kunti lang yung kikitain niya. Kaya siguro isa din yan sa rason na kinansil ni Donaire, doon lang siya mag-focus kay ano, makigrimas kay Naoya. Siguro malaki siguro ang kikitain niya doon. Tapos pag dito siya kay Casimiro, eh kung matalo siya, kunti lang kikitain niya, tapos natalo pa siya, eh wala na, parang wala na siyang chance na kikita ng malaki. Eh, doon kay Naoya, eh kahit na matalo siya doon, siguro para sa akin lang, eh wala naman, hindi naman tayo eksperto, hindi wala tayong alam kung magkano yung kikitain nila doon. Siguro lang ano lang, expectation lang na siguro malaki siguro yung kikitain ni Nonito Donaire doon kay Naoya. Ayan lang po ang ating reaction video ngayong araw na ito mga kadods. At maraming salamat po sa lahat ng mga nag-subscribe sa ating YouTube channel. At kung hindi pa kayo
nakapag-subscribe, pindutin nyo rin, pindutin nyo na ang ating subscribe button at pindutin ang ating notification bell at para ma-update kayo, para maging updated kayo sa mga bagong i-upload at i-reaction video ni Freddy Cruda. Ayan. Hanggang dito na lang. Maraming salamat po. Ito po yung kaibigan si Freddy Cruda nagsasabing God bless you all at ingat-ingat po tayong lahat. Always pray and wear face mask. Yun. Isang kasabihan galing kay Kadudes Freddy Cruda. Hanggang dito na lang. Bye-bye! Oh my God! Wow!